day to everyone. I am Maurice Gabriel Pigagarin. I am a first year computer science student from bscs one m one Today I will demonstrating to you the basic keyword and statements in SQL using MS Access. So before we start, first what is MS Access? So MS Access or also known as the Microsoft Access is an information management tool or let's just say a relational database that helps us store information for reference, reporting, and analysis. So second, what is a SQL? SQL? So si SQL, it is also known as a Structured Query Language, a standardized programming language that is used to manage relational databases and perform various operations on the data. So, si SQL became the de facto standard programming languages for relational databases after they emerged in the late 1970s and early 1980s. So, ngayon, nandito na tayo sa Microsoft Access. Ngayon, gagawa tayo ng blank desktop database or sinasabing blank database na yan. So, yes. Papangalanan natin siyang DB in short as yon database short term database and create. So ito na nga. Ngayon gagawin natin para mapil na para malagyan natin ng fields ang ating table ay pupunta po na tayo sa design view. Ito na, Ito na yung date ano natin. Papalitan natin siya into table data. Okay, ito na siya. So ito na yung bubungan niyan, yung ano, yung ID as auto number kasi naka-primary key siya. So, yung gagamitin natin mga fields dito is yung mga common na ginagamit talaga. Tulad ng last name. Ito yung mga nakikita ko sa mga ano, yes. Sa mga sources ko from nag like senior high ako, yes. And middle name, ah, ni MI na lang in short age, and gender. So, yan. Tapos, isisave na natin si table data. Yes. Ito na siya. So, ngayon, ang i-explain ko lang dito is, ang mga basic keywords na ide-demonstrate ko sa inyo na ginagamit sa SQL statements ay select, insert into, update, delete, and order by. So, ngayon, gagawa tayo ng sarili nating information. So, sisimulan ko muna sa pangalan ko. Ayan. Eighteen. Mayo. Then, eto Yan. So, ito muna, itong dalawang information na muna po, ang gagamitin natin. So, ngayon, pupunta ta, to create an SQL statement, or SQL, yes, pupunta tayo sa query design. to X lang natin to And save. Pangalanan naman natin natin siya na select. Kasi si-select mo ang ating uunahin. Ito so, tayo sa SQL view. Ito na. So, para magamit natin to, yan. S Select. Paano naman kung gusto nating i-select yung last name and first name ng dalawang nilagay kong information? Kagawin natin to. Select last name, first name, from table data. Yan. Iraran natin siya. So, ito yung lalabas. So, next, kung gusto naman natin na i-select lahat ng information nila, ito lang gagawin natin. Lahat na yan. ID. First name. Middle initial age, and gender. Taka, wait na, mali. From table data. So, yan. Plano natin siya. Ito na lalabas. So, kapag tinignan natin si table data at itong si select statement na gito natin, pareha sila. Look. Diba? Nice. So, next statement naman ay yung, ah, wait is to explain the select statement. Kinagamit po siya to select data from a database. Yung ginawa natin, ganun yun. Sineselect natin yung mga information para makita natin or ma-appear dito sa select statement. So, next SQL statement naman ay insert into. So, ginagamit naman to to insert new records in a table. So, try natin. Punta ulit tayo sa create, query design, yan. X lang. Same procedure din. SQLB. Ay, save muna natin to. And, insert into. Pangalan natin siyang insert into. Oh, okay. Okay. Amay natin siya pangalanan. Oh, sarado muna natin siya. Close muna natin siya. Yes. Okay, mamaya natin siya pangalanan. So, put tayo sa insert into. Insert into. Paano kung gusto natin maglagay ng panibagong information? Insert into lang. Tapos kung ano pangalan ng table natin. Ah. Then, yung mga fields na nakalagay doon. Meron dong ID. Ade, siguro specific na lang. Last name, may natin sama si IT kasi primary kina siya eh. First name, middle initial, age, and si gender. Then, values, kung ano yung ilalagay sa loob ng cells natin. So, gagamitin natin siya ng single quotation kunyari ang gusto nating ano hin ay as a last name. Then yung pangalan ay John. Then ang middle initial ay letter A. Then ang age ay ay 19. Sample. Then ang ano, ang gender ay male. So lagyan natin ng closing. So, ayan. Same din dito. So, irara natin siya. Okay. Yes lang natin siya. So, punta tayo. Sa, ah, dito natin. Tingnan natin dito sa table data. oh, wala pa, di ba? So, ang gawin natin is save natin siya. Insert into yung pangalan, di ba? Teka. Ningning ko lang siya. Okay, ito na siya. I run natin siya ulit. Okay, tingnan natin kung pakikita dito. Oh, hindi pa rin nakikita. So, wait lang. Use natin. SQL view. Paris dyan. Tin. Okay. Run natin. Table data. Ah, uh, i-close natin muna lahat. Lahat muna i-close natin. Pati si select. Ah, to nakita na pala dito sa select, dito na. Okay na pala. Close lang natin. Then, tablelet. Yan na. Ay, dami na nakalagay. So, dami na nakalagay na ano, guwari. So, ganito naman. Next naman ay update table data. So, si update statement ay ginagamit to modify the existing records in a table. So, kumbaga, papalitan lang yung information. Dahil na doble tayo, papalitan ko yung 3 at 4 ng ibang information. So, gawa tayo ng panibagong query design. Ayan. Ayan. Ring SQL View. Then, save natin to. Pangalan natin update. Ah. Okay. Sige. Okay, pangalan natin siya later. Update. Table data. Ayan. Then, set. last name. Kasi nga, di ba, ang dami nating Guares. So, papalitan mo natin yung, ano, equals, kaya pwede pangalan. Ito yung Arshaga. Kaya, Arshaga. Papalitan natin yung number 3. Number 3 na lang muna. Tapos, first name niya ay equals, sabi natin, Justine. Okay. Hmm. Tapos ang age niya ay 18. Then ano pa kaya? At ang gender niya ay male. Ah, mali. Okay, male. Where? Lagyan natin ang where. Ah, excuse me. ID is equals number 3, di ba? 3 yun eh. Kung nasa yun. Okay, to Update natin. Run na natin siya. Oh. Oh, yes. Then, i-close natin siya. So, buksan natin ulit. So, ito na siya. Ito na yung na-update natin, yung number 3. Yung information ni Arshaga. Yan. So, ngayon, gusto nating mag-delete ng, ano, ng isang record. ba diba? Kasi nga, ano, na-doble. As for the next statement, which is the delete statement, it is used to delete existing records in a table. So, let's try this. Okay. Itusan na natin siya. Ah, okay. Yes. Update. Okay. So, ngayon gagawa tayo ng another query design. Ngayon, papangalanan natin siyang Okay, pwede pangalan. Delete. Uh, delete. oh, yan. Punta tayo sa SQL view niya. Ang i-delete ide natin ay number 6. For example, Verse 6 na yung delete natin. Delete from table data where id is equals ano, number ba si ano? Table data. Number 5. Okay. Ayan, tingnan natin. Iraran natin siya. Yes. Ngayon, i-close natin to. So, ayan, nawala na si ano. Si, yung nadoble, yung isang guares, o, ba diba? Then, for the last statement, which is the order by, close natin siya, gagawa tayo ng panibagong query. to So, ganun din, same procedure pa din so save na natin siya and lagay natin ang pangalan niya as order by okay then sql view I explain ko lang to si order by um it is used to sort the result set in ascending or descending order the order by keyword sorts the records in ascending order by default so While DESC word is used to sort the records in descending order, so let's try using this statement. Okay. Um, select wait, select ah, mali yung let nako. Select from table data. Siyempre, yun ang name ng table natin. Order by Kaya, ang gusto nating malaman yung age nila. In descending order. Yan. Kaya natin, nata natin. So, ito na. Malalabas. Pababa, descending order. Yan. So, what if naman kung gusto natin ay yung ID? Siyempre, eh. Automatically, mag-ano yan? Ano na rin yan? Iba eh? Oh. Wait. Oh, okay. Oh, I forgot. Yes, tama. Sending order, eh. So, paano naman kung last name. Yan. Di bababayan yan. Descending order. So, try ko lang tong isang na search ko with is the ASC. Ascending order daw to eh. So, yan. Ito. Yan yung pagkakasunsunod. So, That's all for today. Thank you for listening po. Ito po yung lima which is yung queries niya is insert into, delete, order by, select, update into statement. Yun lang po. Thank you.